Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon na ring bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman. Pampanga, Pampanga, as nakatamo po ako swelo, keti Pampanga, manyaman po, keti kem Pampanga, lakwas na yung makaniting oras, at intamo pong pamitalamitan king amanong si Swan. Maya paug to kabalen, nanano ko po kanyan, may nga na kayo. Magpainawa. Siguro po dakal kaya kayo magumpisa pa ang mamangan lakwas. Reta pong maka-lunch break ang magobra. Ang popureng kaya katamo pong estudyante ne. Nung makatuto kayo po kaya katamong programa, nako po maglipat. Ne, makiabi kayo kayong kwentuhan, mag-shout out kayo o kaya po mag-greet kayo kareng kakaluguran nyo king bie. Uling live tamo po ne. Emo po kayong CLTV 36 Facebook account, ang po pong CLTV YouTube account ne po. Nung atyo kayo kaya kayong pami bale-bale, bisa kayong malbeking maragula television, live kami po kayong channel 36 ne po. Nano pataka balen, ibiya ko po kaya kayo ining balita ang mga palyari, keti labuad Kapampangan. Nano pata, ing amanong si Swan ang papuing kulturang Kapampangan, ing kaya katamong gambulan, ang pong pagmasabalan ngeni pong aldoning Lunes, 9 na po ning Oktubre. Mumunang aldoning Paruminggo ne, weekdays, ane po. Sana po maging positibo tamo ne, tamo tatamad, uli mo po aring umpisa na ning Paruminggong pamagobram pong pamaglugtamad tana alipo. Ing masanting maging tampong positive, makanyang tamo pong Kapampangan. Bangkanta po maging tang masigasib kilub ning Paruminggo ne. Makiabe kayo po kay katamong kwentuhan ne, makatutok ko po ne, kay kana akong cellphone bakanta balo ko nung bisa kayong makiabe ating kayo pong pa-shout out o message ka rin pong kaya kayong kakaluguran king biye. Baliw po kabalen siguro magtaka kayo, ako mo pong diling ngayon ng Aldo. Oita po, kaya kayo pong koyang mapoging Jody Dizon Mercado, ane po. At siya po kayong Boracay, mag-enjoy ya kapatad. Sige mag-enjoy ka, pero agad kang muli po tane. Uling bukas kailangan mo na akong abayan, king kaya katamong programa. O ngeni, punta lang tayo man puretang bida tamong kabalen, ngening Aldo. Of course, deta pong mag-birthday ngening October 9. Ilwal ta na la itsura de. Oh! Atsu ko pala kening letrato ngayon eh. Of course naman, mag-birthday po kaya kaming BFF, Joavalin Inaldo Manalastas. Ikitya po ita, ating party hata buntok apin po yan kaya kaming malagong kakaluguran eh. Dinatang niya po from Australia ne. Bayo pa man sega na gana, inabaya na kami. Ayan, siya po Patricia Mamangon, Manuel Divina, Pox ne, ang po ako. Kami pong apat mikakaluguran anyang college kami inya. Emi po akalingwan and we are very happy na kaya bemia po kaya kaming kakaluguran ay Joavalin. Kayang birthday, dang balo mo makanano da kakaluguran ikaming kaya kang kaluguran. Happy birthday mo naman po, Ate Evelyn Luris Batu. O yan po yung kakakong malagong
Pinsan at Chi. Mag-birthday po ngayon ng Aldo. Sana mag-enjoy ka ate at sana maging ang masaya at kapag nasana ning kaya kang puso yang mangibabo. Alimu ngayon nunay karendaratang pang Aldo ning kaya kang biye. Oh, happy birthday also to Angelo David. Sana dagul kang maganakang anak. Alupa ning kaya kang letrato, lupa kang maganaka. Uy, Ate Jennifer Furio. Yan, pinsan at chick yan naman. Ate Jen, kalago mo kalaguking kaya kang letrato. Sana uling birthday mo, lakwas ka pang sumlag, alago at enjoy me in kaya kang special day. Happy birthday, Architect Dale Mata. Kapogi ng architect, lakwas na siguro kang personal ngening birthday na. Oreta po nereng, kaya katamo, papagrit do po rin nereng, kaya katamo pong talapanalbe, uling sabyan mipin po kaya kayo nung ating kayo pong kakaluguran na mag-birthday bukas, o karendarat nga Aldo, i-share ye po letrato, bakanta po agrit taya at akit dereng sablang malbeking kaya katamong programa. Hello po manalbeya po yung kanakong kumari, Angelica, palabasan ay keng-keng ngaus mi kaya ang po syempre yung kanakong number 1 fan, yung kanakong asawa Christopher Parungaw, nanano kanya na pa, ne? Salamat naman at ating kang oras ngayon, ibang alben mo ko. Balak sana sinawa na ka, king kanakong pag-iitsura, ne? O rin pong kabalan ni, mag-share na kayo po, magpa-shout out kayo, at pota po ating kayong buring idake, para kilpuking kaya katamong question of the week. Ay ne, makibat kayo po, ne? Yung kaya katamang pong question of the week. Nano mo ing apag maragul ning kaya kayong balen o syudad. Ay reta po mga santing alugal, ne po? Retang masanting apipanganan o reta po, o kaya po pag maragulula po, retang tao, king kaya kayong lugal, i-share yo po din, ne? Bakang taabalo dareng ganaganang manalbe, na ing kaya kayong lugal, dakalya po apag maragul. O ngeni po ne, muntata na po kareng balitang balen. Balita po, Keti, Labuad, Kapampangan. Para po kayong kakatamo mo munang balita, lalam ning proposed 2024 National Budget o yung National Expenditure Program, migsadyayang 38 billion pesos ne, yung Department of Budget and Management o DBM para king career advancement and allowances da pureng talaturo kareng pampublikong eskwela. Kasanting na pong balita yan. At sula kanuking 900,000 na public school teachers ding makinabang king budget allocation IT apanibalaning DepEd kapamilataning program, activities, project o PAPS ning ahensya. King may sabing pondo po ne, 4.83 billion pesos. Yan, mira siya po king cash allowances. Tanggap naman kanong 5,000 pesos balang classroom teacher, ne po? Balang school year para king karelang teaching supplies, internet subscription, communication expenses, ang po pong medical examination. Mika special hardship allowance mo rin po at 3.77 billion pesos. Dagdag kompensasyon niya po kaniti para kareng mesrang tuturo. Kareng ausandang hardship areas o reta pong lugal ang masakit puntalan ang popong risky o itang ausan tamo pong peligroso kabilyan. Makanyan mo naman midinan lang 374.98 million pesos. Ding alternative learning system o itang ausan tamo pong ALS coordinators para king karelang transportation and teaching aid allowance. Ning daratang naman po yung World Teachers Day. O yan, tanggap lang incentives ding talaturo at mikapondo ne iting 912.26 million pesos kabang atin pa pong 482.06 million pesos sa honoraria po ini para karang teaching personnel. Amagobra pong migit 6 oras kumpara po ketang actual classroom teaching. Karasking training darang mestra atin pondo at 2.16 billion pesos. Makasadya na mo rin kanong mikabayong school personnel position. Nung nuka rin 5.47 billion pesos ing makasadya para king 20,000 teaching positions.
20.63 billion pesos naman ing budget bang mikat muna la po ring 37,813 bakante pong teaching positions. Mika budget allocation mo naman kanulalam ng miscellaneous personnel benefit fund para king 5,000 non-teaching positions. Ang magsilbing manpower support kareng mestra, amita tambakan rugong administrative works. Kasanting na pong balita yan para po ka rin kaya katamong talaturo. Baluda naman po na dakala po obra talagang gagawan ng kaya katamo pong mestra. Inya po mididinan la pong makanya na klaseng atensyon kapamilata na po ng pondo. Mas tatas la po balor at sisigasig na itas da pa pong lakwas itang kalidad ng serbisyo da para ka rin kaya katamong pong magaral ka rin public school. Para po kayong tutukita ang balita o ini, makasentro yung tema ng Sinukuan Festival 2023 kayong temang kainakan, manimuna, masabal, king kultura. Libutan ng progreso at maragula pa magbawi kayong komunidad, kailangan la kanong gisingan kapanamdaman ding anak kakapampangan. Bang kanita, eda piyalang bala yung kultura at karelang panga kapampangan. Inya naman inyawan ng committee kayong pamanimuna ng Hermana Mayora ng Sinukuan Festival 2023 ay Sonia P. Soto, President and General Manager na muna po ng CLTV 36. Inawad na po keng DepEd eding partisipasyon na rin public elementary and public high schools po ne, kareng aktibidad. Kinilala ning ahensya yung kapag nasaning festival. Niting September 29, ikitiye po ne kapamilatan ng DepEd Memorandum 2023-254, may miyaya pong upaya yung ahensya kareng eskwela na voluntaryo lang makapakyabe kareng aktibidad. Mapilan kareng malyari da pong pakyabayan ding drum and lyre competition, kapampangan hip-hop dance, lakan at lakambini ning Sinukuan, prinsesita ning Sinukuan, lakambining talaturo ning Sinukuan, ang popong street dance competition. Manibat December 2 hanggang December 8, marapat ding miyaliwang aktibidad ning Sinukuan Festival ngeni pong banwa. Kasanting po ing makanya na rin pong aktibidad tamo pong related keng culture ne po at ila pong partisipasyon deng estudyante. Dakala salamat po keng DepEd, uling pepakit yu po, nakayantabi kayo, kasanmetong kayo, keng pamanyulong da po, rin king kultura da po, rin kaya katamong estudyanting kapampangan. O hindi na po ne, mitaglos neng may miyalong keng team ng probinsyang Kapampangan, former PBA MVP player Arwin Santos at tubo pong Lubao, Pampanga. Miyabe King Pampanga Giant Lanterns Playoff Best of 3 Series, King MPBL, laban King Koponana ng Marikina Shoemaster. Anya pong biyernes ne, October 6, 2023. Nung nuka rin, ikwa tayo po kay Pampanga yung first win. Po. Maragulya ka nung baging posisyon ng Arwin Santos, ang veteranong PBA player. Agpangpukang coach na ni Pampanga Giant Lantern ay Governor Dennis Delta Pineda. Makanyan pa man ing team strategy kanu, ing magbitbit talaga, king karelang laban. Agpang naman kang coach Pedic Di Matulak, pekikwa na rin masalesing positioning ng Arwin King team. Hanggang pakiramdaman pa yung sitwasyon, burida ka nung i-retaining posisyon ng ini, king PBA uling Kenya subok ing atleta king hardcourt. Samantala, mayari niya kaning kontrata ng Arwin King Northport Batang Pierre King PBA nga anyapang August 31. Abita sana kanuning Spider-Man of PBA na daos na po kayo na bisayang maging parte ng pamag-angat ng Pampanga team King MPBL. Pamagmalino na naman ng MPBL Commissioner Kenneth Duremdes, sorpresa king season ng MPBL League, ing pamaglub ng Santos, uling baya pa megumpisa yung season ngening banwa, at sunya kanu ing lagyo na nitiking line-up ng Pampanga Giant Lanterns. Lakwas siya kanining Mexican, ing puwersa na po ning pambato na ning Pampanga, good luck. At sana po taglus-taglus ing masanting performance. May kabuhay naman utanang meto nga panyambot. Makanyan mo naman po sana karin daratang pang laban na po ning pambato ning Pampanga, ing Pampanga Giant Lanterns. Ayan. Hello po kay kaya katamanal bek ang Harabela Mejia. Dakala salamat po mag-ikayo po kabale nung makatutok kayo. Makyabe kayo, mag-share kayo nung nanong gagawan nyo. Ninong kayabe yu.
I-shout out hila po rin kaya kayong kakaluguran king bie at magpadala kayo pong mensahe. Yatad miya po kaya kayo na kapamilatanin po ng programa, mi konektam po karin kaya katamong kakaluguran king bie. Oren po ding balita aking kaya katamong balen. Eko po mama ko king pamanalbe king nanu pata. Uling king kaya kaming magbalik na po pakibaluan tamo nanu kaya. Ing pama ni Balang Gagawan the King City College of San Fernando nung bakit lagana siyang ma-recognize ang timong top performing school at tatanggap muna mga Academic Excellence Award. Magbalik kami po. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kabalan! Good news! Mas malino pong mas makulay ng CLTV 36 uling mag-digital na. Manibat October 16. Panalben nyo na rin kaya kayong paboritong CLTV 36 programs king kaya kayong digital TV box apong digital TV sets. Tukyan nyo lang mo ring atlong step sa reni. Mumunang step, pilinan niya ing menu. Pangadwa, pilinan niya ing settings. Pangatlo, lalam na ning installation, pilinan niya ing auto scan. Pusong makabalik. Maya pa aldo po ke kayo, agkatanda kayong mga Pampangan at albendening ke kaming si Diang Palage, dikil ka rin tradisyon at pamanang kultura, da ke katamo rin minunang Kapampangan. Ako'y Sonia P. Soto, Chairperson ng Sinukuan Festival 2023, amitatag paulinin sipag at kapagalan ng Foundation for Lingap Kapampangan, Inc. o FLKI na may kilala keng lagyong Save Pampanga Movement ang yang kayakbong nimbulkang pinatubo ketang dekada 90. Pagsilbiya sanang paralan ini bang lalo tayang luguran ing kekatamong kultura. Susulod ding makuled ang malan reng anak, teterak lang sabe-sabe kindalan, yaning abatan, ken Sinukuan street dances. Papakiting kay katamong kultura, pati na rin ing katataganda rin Kapampangan kay bating memakbong ning pinatubo. King pa magterak, papakit tayong kay katamong sikanan, ang pong pamisan metong para king progreso ning kay katamong kaluguran na balen. Alben tayo. Manyang pukaki ken kule. Ampong gagal-galing dalan, pauli ning indak daling bitis, ampong gulisak daling teterak. Payag nananing masiglang musga ning ating pupong singsing. Iniing itsura ning ruta ning street dancing competition ning Sinukuan Festival, banwa-banwa. Iting Pampanga, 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 at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman.
Pampanga, as na po kanyaman, ketikem Pampanga, lakwas na po, naababalo tamo, na rin pong eskwela, keti po kayong Pampanga, matas po in kalidad ng edukasyon, ababyeda kaya katamo. King pami katago na ini kabalen, muntata na king kaya katamong pamakitalamitam ne, kayong bisita tampong ngening Aldo. As na po kasanting nga balita, para kareng estudyanteng Fernandino, ang popureng alumni, and of course, kareng pengari da pureng anak kareti, ita pong abalo tamong kikilala niya, in karela pong eskwela, City College of San Fernando, pauli ning matas a kalidad ng edukasyon. Kapilang pango po ne, kinilalaya pong one of the top 10 performing schools ng Philippine Business for Education. Antimurin po ne, mamali-malila po rin akakityo, tatal na ko nala, linele ako nala po kakakana ko ne, tinanggap niya pang Academic Excellence Award 2023, iba't po kayong Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation. Baloy de po iniring kaya katampong higher education institutions na ita pong ALCOCOA. Makanano na po kaya ikwaning City College ing makaniting achievement. Balo tamo po yan kaya katamo pong bisita mismo po ing presidente na ng City College of San Fernando ing minta po bakan taaka kwentuhan taon. Panupaya yun na po kabalen, may nabiso ne po i-attorney na nung malyari po in Filipino po yung kaya katamong pamikwentuhan, bakit po mas maipapaliwanag po ni attorney kung bakit ang City College ay nakakatanggap po ng ganitong klase ng mga akreditasyon at mga parangal po. Welcome po Attorney Gloria Banyas. Yeah, thank you for the invitation. It's our privilege. Opo, at syempre po kami rin po ay natutuwa. Alam ko kung gaano po kayo ka-busy, ang tagal din po natin na naiset ito. Sabi ko nga, talagang si attorney ang gusto nating makasama dito at buti naman po may nagka-oras po kayo Ay, ngayon. bibigyan ng oras. Opo. Talaga. At sa pagkakaalam ko, attorney, fresh from ano pa kayo, an activity or recognition award activity sa City Hall? Yes, this morning. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kaninang umaga, ipinresenta po namin kay Mayora at sa sanggunian yung ating award na natanggap na minimension ni Miss Jen. Ito po ay yung pong award na receive natin noong Lunes sa Manila Hotel. Ang nagbigay po nito yung sinabi nga ni Miss Jen na ALCOCOA na tayo po ay miyembro. Alam niyo po yung ALCOCOA ay accrediting body for local colleges and universities. Sa buong Pilipinas po, mayroon po tayong 144 local colleges, pero yun pong accredited ay 32 lamang. And one of the accredited. At isa lang po tayo doon sa accredited. In good standing po yan, Meron po mga miyembro pero hindi pa po sila accredited. So 32 po yung accredited kasi hindi naman po mandatory ang accreditation. Pero kahit na po hindi siya mandatory, tayo po ay nagsumite. Nag-start po tayo mag-submit noong 20 at the height pa po ng pandemic. Yes. Kahit po may pandemya at tayo maraming pagsubok, tinuloy po ng City College kasi alam namin yung halaga. And first time po nilang nag-award ng academic excellence. At nakakatuwa, hindi po namin yan ini-expect Pero hiningyan po nila kami ng datos. Pinasubmit po kami bago po noong last week kung ano yung aming passing rate. Ang covered period po ay October of 2021 to September of 2022. Doon po sa period na yon, 3 po yung naging basihan. So, meron pong na-award, isa lang yung puntos nila. Pero the same, academic excellence pa rin. Tayo po 3. So, 100% passing percentage po tayo sa Bachelor in Secondary Education. At doon din po sa elementary education for January. Tapos doon po sa Bachelor in Secondary Education, pati sa Marso. Kaya 3 po na 100% passing percentage. Ayan. Po. Ito po yung mga nag-take ng licensure examination na mga guro. At 100% po ang passing rate. Ibig sabihin, attorney, pasado lahat. Pasado lahat. Congratulations po sa City College at sa inyong sa atin mga pong estudyante. lahat ng mga aslag na
talagang napakasisipag at mga guro natin na magagaling. Opo. At naniniwala po ako, attorney. Sabi nga natin, kahit gaano kagaling ang estudyante, kahit gaano katalino, nangangailangan talaga yan ng Magagaling na magandang guro. Magagaling na Na guro. guro, na Yes. inaalagaan naman ng Correct. city. Yeah. Kaya marami pong salamat kasi sobrang under the leadership po ni Mayor V, talagang ang buhos-buhos ang suporta niya sa City College. Pati rin naman ang ating sanggunian. In fact, kaninang umaga nandoon din Yan, sila. opo. At you may recall, pinabuksan talaga ni Mayor V ang pinto na City College. Gusto niya, wag namang elitista, no? Opo, opo. So ngayon, bukas tayo. So marami po tayong estudyante, nearly 2,004 as of this year. At meron pa po tayong isang building na salamat din sa city government, pinagawa. At mayroon pa mga plano pang dagdag na para po sa paglaki ng ating population. So salamat, sobrang suporta po ng city Yes. government. Opo, at syempre po, sigurado grateful po ang mga Fernandino sa ganitong klaseng Yeah, suporta kasi ng po city talagang para sa government. Fernandino Youth ito. Yes. Opo, attorney yan. Certificate of Commendation o Yes. flag ceremony Mainit-init pa po. Kanina binigay po ni Mayora at saka po ni City Administrator at saka po ni Vice Mayor BJ Lagman. At saka Yeah. nandun din po yung ibang konsehal natin. Kasi po, di ba, pag kapag Every Monday, opo, meron po tayo. tayong flag Yan, ceremony. edi kayo po ang bida. Kami, opo naman. At ito ay natutuwa kami kasi syempre ang pagsuporta po sa City College ay nangangahulugan na binibigyan ng pondo ng city. So, yung ganitong mga recognition, kahit papano, natutuwa din kami kasi nakikita sana na pinapahalagahan yung tulong sa edukasyon. At dahil dito, natutuwa kami kasi patuloy naman yung pagsuporta nila sa amin. Opo. Lalo na sa mga bata. Opo. Attorney, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, ang City College of San Fernando ay nasa ilalim po ng pamamahala ng city. Ibig sabihin, It's a creation of the local government through an ordinance. And from the start, since it was established in 2008, fully funded siya ng city. But you may recall, because of the Free Higher Yes, Education yes. Act, ngayon tumatanggap tayo ng assistance from the national government. At malaking bagay, malaking tulong din naman. Kaya salamat din sa national government, sa CHED, pagkat yung mga ibang pangangailangan natin, hindi naman lahat ay sa city na, nakakabawas din doon sa ginugugol ng cities para sa atin. Ngayon mapunta ako doon sa isa mo sinabi, yung top 10 tayo. Ito ay hindi award, but it's a recognition by the Philippine Business for Education na isang non-profit organization. At they had a study, a paper, an analysis of the performance in teacher education. Yun ding ginamit din nilang yung 100, let. oo. Pero ito, mas mahaba yung period na kinover, 2015 to present. So ano siya 8 years. At nakakatuwa, nung una kong nabasa yung report na ito, hindi ko agad napansin na kasama tayo. Pagkat ang aking, nung lumabas ito, ay ang aking focus, ano yung mga reform areas nila, no? Siyempre, as an educator. And when I finally saw doon sa list yung ating pangalan at pakikita ko sa iyo, no? Matutuwa ka kasi kung sino kasama natin. Ayan yung basta ikaw na bumasa. Yes, So ano ito, po? kinategorya nila, syempre yung bang malalaking eskwelahan, maraming graduates, parang apples to apples, Ngayon, doon sa less than 1,000 takers, tayo po'y top 10. Pero Yes. pakibasa mo naman kung sino kasamahan Opo, natin. ayan. Tingnan niyo po, yung nakasama ng nakalinya, yan. Yeah. Naka-level po ng City ng College. City College, ayan. University of the Philippines, ayan. Visayas sa Iloilo City, ayan.
Ayan, meron pala. Ayan. Opo, nakakatuwa, di ba? Ayan, oo. These are Yung really susunod na slide. reputable. Opo, tapos Ateneo de Manila University, Quezon City. Ayan po, no? Tapos, University of the Philippines, Baguio City. University of the Philippines, Los Baños. Wow! De La Salle University, Manila. Ateneo de Davao University. De La Salle University, Lipa. Davao de Oro State College, o dati pong Compostela Valley State College. Davao de Oro State College. At ang City College of San Fernando. Ayan! Ang galing. Hindi naman po sa attorney, no? Mga malalaking pangalan opo. po ito, mga Opo. big schools po ito na nakilala na pagdating sa quality education. At nalinya po tayo sa kanila. Kaya kailangan lalo pa kaming magpursige para talagang ma-maintain natin yan. At ang laking this challenge year, na to, attorney. this December, bibisitahin ulit tayo ng Alcocoa para makita nila kasi we are vying for a higher level of accreditation for our Institute of Education at ipagdasal nyo kami para papasa tayo at syempre habang tumataas tayo do sa accreditation level, mas malaki ang expectation, mataas ang standard. So ako, lalo na sa mga aslag, pagdasal nyo para pumasa tayo doon. Opo. Alam niyo po, attorney, sabi niyo nga kanina, no, ang daming mga SUCs, academic institutions in the Philippines, pero ilan lang kayo accredited ng Alcocoa at nagpa-accredit dahil ito ay voluntaryo. Minsan po kasi ang pagkakaintindi ko, minsan natatakot tayong sumali sa isang ganitong accreditation body, no? Kasi we are not confident. Yun ang tingin ko, opinion ko po yun. But you are very confident. Hindi naman. I came on board 2017 as a professor. And I've seen the culture already. In fairness to my predecessors, maganda naman ang itinanim nila. And you know, ang importante is i-develop mo pa siya, let it grow, and ang importante is masustain na kahit wala ka na doon, tuloy-tuloy pa yon. So yun ang importante. Opo, parang lahat ng in place na at nakalagay. institutionalized na. Ngayon, meron ako isa pa ha. Opo. Kasi this week, actually last week, you know, we have a partner, siguro na-cover ng CLTV yun. We entered into partnership with UP, with Philippine Normal, di ba marami yung DILG, Luwentay Private. Now, Philippine Normal University, which is the National Center for Teacher Education by law, designated sila by law, is our partner because our banner program is teacher education. So I really pursued, the word is pursued PNU. And I'm grateful to the President Bert Tuga. Last week, he invited us to be part of a select group who will develop learning materials for the Matatag curriculum. So City College, we have now teachers, officials who are contributing to that. The deadline is actually this November, and those learning materials, they're working with the team. They had a workshop the whole of last week. I was there also after in Malacanang, in Manila Hotel. So, salamat. And this is a recognition really of the schools, that we have very good talents, we have very good teachers, and they are being tapped for a high priority project of the national government. So palakpakan natin yung mga guro natin sa opo, teacher. ang galing naman. So nakakatuwa po kasi tayo po talagang hininga ng tulong at magko-contribute po tayo doon. Ito yung gusto ni Presidente at saka ni VP Sara na i-decongest yung curriculum. Correct. Doon opo. sa diba, ng DepEd. Opo. So ngayon, thank you kasi alam mo sabi nga dito dagdag trabaho pero yung makatulong kami doon, makakontribute ang
ang City College is malaking honor for us. Yes, syempre nakikita po nila na may K yung mga ating faculty at personnel po dyan po sa City College. Ma'am, alam niyo po yung mga recognition na ganyan ay parang Naiiyak ako. naiyak si Atty. Sorry, sa mga achievement ng City. Opo, alam ko po, syempre kung tutuusin, ala naman po tayong dapat patunayan dahil yung mga numbers ay nag-speak na po sa atin, no? Ayan, 100%, passing rate, tatlo po yan, ano? Pero syempre, napakasarap na kinikilala tayo po na to, no? Parang somehow validate yung ating ginagawa for the school. Pero sa pagbabalik natin, attorney, siguro i-detalye niyo ba sa amin, ano bang ginagawa ninyo? Ano ba yung mga best practices ninyo? Syempre po, yung mga nanonood natin, baka yung meron silang mga gusto ring gayahin sa mga ini-implement po ninyo. Yan po ang aming pag-uusapan ni attorney sa pagbabalik ng Nanupata. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. Good news! Mas malino pong mas makulining CLTV 36 uling mag-digital na. Manibat October 16. Panalben nyo na rin kaya kayong paboritong CLTV 36 programs kaya kayong digital TV box apong digital TV sets. Tukyan nyo lang mo ring atlong step sa reni. Mumunang step, pilinan niya ing menu. Pangadwa, pilinan niya ing settings. Pangatlo, lalam na ning installation, pilinan niya ing auto scan o auto search. Kay ba't, i-add yun ing CLTV 36. Makanyan mo kasaguli. Ganun! Kaya ano ka rin ka man, kayan tabi ing CLTV 36. Pusong makabalik. Maya pa aldo po ke kayo, agkatanda kayong mga Pampangan at albendening ke kaming si Diyang Palage, dikil ka rin tradisyon at pamanang kultura, da ke katamo rin minunang Kapampangan. Ako'y Sonia P. Soto, Chairperson ng Sinukuan Festival 2023, amitatag paulinin sipag at kapagalan ng Foundation for Lingap Kapampangan, Inc. o FLKI na may kilala keng lagyong Save Pampanga Movement anyang kayakbong nimbol kang pinatubo ketang dekada 90. Pagsilbiya sanang paralan ini bang lalo tayang luguran ing kekatamong kultura. Susulod ding makuled ang malan reng anak, teterak lang sabe-sabe kindalan, yaning abatan, ken sinukuan street dances. Papakiting kay katamong kultura, pati na rin ing katataganda rin Kapampangan kay bat ning memakbong ning pinatubo. King pa magterak, papakit tayong kay katamong sikanan, ang pong pamisan metong para king progreso ning kay katamong kaluguran na balen. Alben tayo. Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Magbalik po yung Nanupata, kaya katamang pong masayang kwentuhan at nakaka-inspire po na kwentuhan with Attorney Gloria Banyas, President po ng City College of San Fernando. Meron po tayo ditong nag-chat, nag-comment. Miss Yem Batas, ayun, nag-send po siya ng heart. At si Ma'am Melita Maglaki, congratulations daw po. Attorney, siguro baka ano po ito, mga magulang ng ating mga estudyante. At siguro po ay very proud din sila dahil nag-aaral po sila sa City College ang kanilang mga anak. Attorney, ilang years na po kayong nasa City College? Okay, I started there as a teacher, as a law professor
I was recruited as a professor of law. And then, noong December of 2018, I came on board initially as an officer in charge. And later, eventually, I was appointed na through a selection process as their head. Attorney, nung kayo ay umupo po sa bilang presidente, alam naman natin, tinatawag kasi nilang UP of Pampanga ang City College that time. No? Yun po yung mga naririnig ko. Kaya lang po sabi nila, cream of the crop, best of the best, ang talagang tinatanggap sa inyong paaralan. But lately, no, sa pagpasok po ni Mayor Vilma Kaluwag, ay niluwagan yung pong yung mga admission process po sa paaralan. How did you feel about it? Hindi ba kayo nag-worry? Baka yung inyong quality of education na inyo pong talagang pinangangalagaan ay maging apektado po ng ganong kagustuhan ng ating city mayor? Actually, noong dumating ako na yung policies, yun na nga, very restrictive, I really wanted to accommodate more students kasi may mga classrooms na empty. So, it was my dream sana na mas maraming batang pumasok. So, yung ginawa na direktiba ni Mayor V actually ay very much aligned because I've always believed that everyone should have access to quality education. Yun nga yung natatakot, sabi, naku, hindi na bababa ang kalidad. Well, you have to understand, ang amin pong niliberalize in a manner of speaking, yung non-board. Yun pong teacher education is a board program. At para din naman po sa ibang eskwelahan, meron tayong parang quota course, alam mo yun. So, naintindihan naman ng lahat yun. At mayroon tayong average, na requirement, etc. at grade. At everybody naman accepts it. Pagkat eventually, pag talagang nagkuha ka ng board at hindi ka papasa, malungkot naman, di ba? Ngayon, mayroon po kami mga programa na hindi naman dapat ganun kataas yung requirement. Hindi dahil hindi sila importante, kundi ito ay mga kurso na hindi mo dapat ilimit doon sa, kasi ang grade ay ganito or what. Because like for instance po, business administration, ibig ba sabihin, kung ikaw ay hindi, kumbaga, superior ang hindi ka na sa business, hindi totoo. Hindi, mali po yun, di ba? So mayroon pong kurso actually na ang bata ay doon ay magiging magaling din siya at hindi niya kailangan na 95 siya. In fact, maraming entrepreneurs, hindi naman sila yung talagang superior, di ba? So, hindi tama yung parang limit mo din siya. So, in short po, yun pong pagbubukas ng City College, hindi po dapat matakot yung iba na bababa. In fact, yun pong culture and the method of teaching, lahat po ng sinusunod namin, na spread out to more people. So sabi ko nga nun, hindi ba kayo natutuwa na mas maraming bata ang makikinabang doon po sa sa quality na education na ibinibigay natin? Ibig ba sabihin, ibababa mo siya? Hindi eh. Yun na yung culture of excellence. Yes. When you have a culture of excellence sa school, hindi mo yun ibababa eh. Correct. Hindi ba? Opo. At sabi ko again, sasabihin ko, kasi in-inherit ko rin naman yung culture na yon, inano ko lamang, I maintained it at pinalawig ko pa. So hindi pwede na sabihin mong bababa. At ngayon, we have proven 1 year na hindi. In fact, makikita mo ang mga bata, ibang-iba na sila. Alam mo ba, siguro ikaw na-witness nyo, no? Pag pumasok doon yung bata, parang naiiba. Ako tuwang-tuwa Yes. Parang Totoo yan. na-form siya talaga, hindi lang sa academics. Pagkat when we prepare a student for life, kasi pag sinabi mo, prepare for a job, hindi lang yun, hindi lang trabaho, sa buhay. And when you prepare them for a job and life, lahat yun bubuuin mo siya. So, marami tayong extracurricular, kagaya niyan, may sports activity, mayroong mayroon tayong mga activities na pwede nilang ilabas yung other talents nila, singing, dancing,
O, 'di ba? Yes. So yung bata, yung energy niya nakikita mo ngayon. Mamaya maging magaling na pala siyang dancer or you don't know. So doon imagine mo naman, sana man sila kung hindi ito natin ipoprovide sa school. Syempre uunahin ng magulang basic. Pero kung kami, because we are able to provide, the coaches and all, hindi naman limited, hindi naman kailangan Correct. Ateneo ka para magkaroon ka ng dancing class or what. Masama ba na ma-extend din yon sa average or sa ating mga poorer, Yes. Tsaka attorney, ang kita ko nga po dito, Oo. parang yung iniisip nila na nabababa yung quality of education, Oo. that parang baligtad nga ang mangyayari, attorney. Nahihila. Kasi, parang ganito kasi ang mangyayari. Instead na, dahil average lang yung mga students, bababa, hindi ang nangyayari, dahil ganito ang image ng school. Kapag pumasok ka doon, parang nauobliga ka, inaano mo yung sarili mo, Totoo po. ayaw mo gusto mo parang ayokong ipoprove ko sa kanila na hindi ako ang dahilan kung bakit bababa yung image ng school. No? Opo. Parang ganun, parang ang school ang hihila Opo. sa estudyante para mas maging siyang mabuting estudyante dahil yung dinatnan niya sa school ganito. Yes. No, attorney? Oo, kasi ano na nga yung sabi sa atin, we are basically good. Ang tao is basically good. At ang isang bata, given the right environment, ibibigay niya lahat. 'Di ba? Kasi nakikita niya positive, nakikita niya masaya. So 'di ba? Din siya, maengganyo siya. And you were given the opportunity na mag-aral sa isang Oo, ganitong isipin mo klase ha, ng school. ang first na inaalis mo yung parang meron siyang feeling na parang discriminated siya because luma ang damit ko or hindi Unang-una, uniforme libre. Yes. So, yun agad, pare-pareho kayo. Regardless kung medyo mataas-taas ka, pare-pareho. Libre yan, provided by the city government. And then, pati PE uniform. Yes. Yung sapatos na nga lang hindi eh. Kahit so yung bata hindi na yung, naku, ang gaganda ng suot nila, ayaw kong wala na yon. Yun palang first level palang ng inalis mo na, pare-pareho na yung mga bata. Yes, totoo Diba? po. At saka alam niyo po, may mga nakatrabaho po kami dito sa CLTV, no? Na galing po sa City College. Di ko alam kung tatandaan niyo sa JD Panlaki. Kilala niyo po, Oo. no? Na-feature nga siya sa CLTV. Ay, kailan lang nung Teachers Day. Sabi ko nga, nung nagtrabaho po siya dito sa programa pong to, ma'am. Okay. Nung unang season niya, sabi ko, ang ng bata na to, ang galing ng bata na to. Kaya nung bumalik siya sa teaching, tingnan niyo po yung naging achievement niya. At isa po siyang aslag, Attorney, gaano na po karami ang estudyante niyo ngayon sa City Okay, College? nearly 2004. So, malaki din ang pagtaas. Ano po kami, ito nga kasi we had to cut, kasi right now, yung aming building, hindi kakasya yung napakadami. Pero kung hindi pa kami nag-cut, sigurado kung mas dihamang na madami. So, si Mayor is talagang very bent siya na siguro si Mayor na mag-announce, pero merong isang building pa na ipapagawa. Salamat, mayroong tutulong naman na nag-offer. Sa ano po kayo ngayon, no? Sa C3, sa City Civic Center po Oo, kayo ngayon? naglilipat kami ngayon. So hopefully next week baka kumpleto na kasi yung mga ibang gamit kasi nga dumoble yung population. Pero the mayor also has allowed us to use the existing building pa. Nandun yung ating business administration kasi yun ang pinakamalaki, 1,000 plus. Tapos ang ilipat namin is education, IT at saka accounting information system. At meron pa tayong mga 3 pang programa plus 2 pa na i-apply sa CHED. Kaya next, kung siya ay ma-approve lahat for next academic year, tsak na lolobo yung ating population. So by that time, hopefully, baka yung isang building na ipapagawa, ay okay na rin. Sa Civic Center din siya. Ilan na po yung mga courses na ino-offer po? Ngayon, 8, 10. Pero Meron 3 na naka-apply sa CHED. We are following it up. Ang aming desire is mai-offer siya next SEM. Tapos mayroong 2 ano pong course yung mga?
Oo, Pwede na ay pong yung i-announce? ay baka maano ang check. Sige. Kasi pag hanggat wala atang approval, parang hindi pwede pa. Oo, pag na-approve na lang i-announce namin. Yan. Opo. Attorney, sa lahat ng ito, sa lahat ng mga achievement, alam po natin yung sistema, yung mga faculty ninyo, at sa inyong pamumuno po, no, ay malaki talaga ang naging ambag kung bakit po tayo nagtatagumpay, nare-recognize, tsaka nakaka-achieve ng ganitong passing rate. Kumusta naman po yung ating mga teachers? Paano niyo po sila pinipili para masigurado natin na sila yung kailangan ng ating mga estudyante? Nakakatuwa nga kasi may mga kwentuhan ako with other presidents, nahirapan daw mag-recruit. Sa atin, walang patid yung applicants. Nakakatuwa, ano? I mean, whenever there's a school year, wala pa man kaming publication. Siyempre, nagpapublish kami, talagang wala, ano. Ang daming nag-a-apply, ano. So, sa akin, I think it's, number one, most of them are Fernandinos, if not, or Kapampangan. They want to be part. I think they want to be part of what they feel ay isang magandang institusyon, ano. Kasi, bakit di naman ganun kataas yung aming rate per hour, ano, pero nakakatuwa, ano. So, we are able to screen the best then. Kasi ako mismo ang nag-interview eh. Ako yung on the side of ano, I really, kahit na noong pandemya, nagzo-zoom ako. Even at the height of the pandemic, I insist na ako. So, and I always have this, what is it that I look for? Apart from magaling, alam mo magaling, hindi eh. They have to share what is our vision for the school. And we have to be convinced that they have the best interest of the ASLAGs. Kasi yun ang importante sa lahat eh. Ang nakita ko na magaling na teacher, yung puso, nandun talaga sa pagtuturo. Yes, correct. Totoo po yan. Kasi kahit alam mo na, kung di mo Oo, siya kasi may alam teacher i-apply, na marunong pero walang pasensya, no? Tapos, ayaw niya matuto. No, but you have to go beyond. And sometimes, a lot of our students, they just need to be motivated. At tandaan ninyo, hindi sila mayayaman. They have other concerns. They have economic concerns na kailangan yung teacher sensitive doon. Alam niyo po, na ano nga ako eh, sabi ko, lalong gaganda ang ano, ng City College. Kasi nakita ko po, parang ilan sa mga kakilala ko po na bago-bago lang din sa City College, si Ma'am Mel Briones. Ayan, naging producer din po namin din. Si Sir Chris Balingit. Ayan. Joined us. Opo, nanonood po si Ebol. Kilala niyo po si Ebol Rosales. Ayan. Kaya ako nandito din. Happy birthday daw po kay Dr. Mel Briones. Kahapon ang Ayan, birthday belated niya. happy birthday po kay Dr. Mel. Thank you po. Alam niyo po, kahit yata maghapon tayo magkwentuhan, dahil yung passion ninyo nakikita ko, feel ko po kayo. Pasensya na masyado pong madal. Hindi po. Sabi ko nga, sana sa atin na lahat ng oras. Part Pero 2. alam ko, po. Sa susunod. Sa foundation. Yes. Ay, opo. November, Sige. may Sige foundation po. week. You can invite me Yes, again of course. and others. And I invite you doon pagpadala kayo. Opo, lagi po kami nagko-cover Oo, sa inyo. nag-cover niyo, Opo. oo. Thank you po, attorney, sa pag-share po ninyo ng magandang mga ginagawa po ninyo sa City College. Ano po, alam ko po, proud yung ating mga ASLAG, yung ating mga magulang Yes, at oo. alumni. Ayan, baka po meron po kayong panghuling mensahe sa kanila. Mensahe ko, unang-una sa mga magulang po na ating ASLAG. Salamat at pinagtiwalaan nyo ang City College. Doon ninyo dinala ang inyong mga anak at nangangako po kami na gagawin namin ang aming lahat ng aming magagawa para pag-alis nila sa City College, handa na sila. Hindi lamang sa trabaho kundi sa buhay, ano. So pati values nila ay inaalagaan namin at yun ang aming parating habilin na huwag kakalimutan yun pagkat importante yun. Sa mga ASLAG, isa lang naman ang pakiusap ko, mag-aral silang mabuti. At huwag kalimutan yung magandang asal because that will really go a long way sa buhay nila. And always, pagdating ng panahon na sila ay may trabaho na, isipin din nila paano sila makatulong, hindi lang sa pamilya nila, kundi sa San Fernando. Kasi scholar sila.
ng City of San Fernando. So, yun ang kung pwede, manghatak din sila ng ibang kasama, kapatid, kamag-anak, kapitbahay, para din makaahon at makatulong eventually sa komunidad. At siguro I take this opportunity to thank all my colleagues at the City College of San Fernando, all the officials, lahat ng faculty members, lahat ng staff, pati po yung gwardiya namin, yung aming utility, everyone who is a part of this success. And again, I would like to thank the Mayor, Mayor Vilma Caluag, for her unconditional support, lalong-lalo na po sa marami pa naming pangangailangan. Lagi po siyang nandyan. At sa sanggunian, headed by our Vice Mayor. At syempre, isama ko na rin kasi yung isa sa authors po ng aming si City Administrator Yes, Nelson Lingat, at laging nakaalalay sa amin. Marami po salamat sa inyong lahat. Opo, once again, Attorney, congratulations. At sa lahat po ng ASLAG, congratulations. At sabi nga ni Attorney, mag-aral tayong mabuti para po sa mga Fernandino, para sa City of San Fernando, at para po sa buong bansa, sa kapangkalahatan. Dahil tayo po ay magiging responsableng mamamayan kung tayo po ay mag-aaral ng mabuti, at pagkatapos nating mag-aral ay gagamitin po natin ito para po ikabubuti ng sambayan ng Pilipino. Kingya katampong ba magbalik, magkatatamu pa, and of course, gamulan tayo, nga manong siswan. Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, sta ng akong niruk. Nandito na ang maghahatid ng kasiyahan Moira de la Torre. Ay, mali. at papremyo sa inyong mga barangay. Kaya tara na't sumali sa mga palaro at manalo sa pinakamasayang programa kung saan pinangangalagaan mo na ang kalikasan, Dear Mayor, mag-e-enjoy ka pa. Humanda na sa pagsakay dahil dito, Kayabe Biyahe Ka. 9 ng umaga dito lamang sa CLTV 36. Mapapanood din ang Kayabe Biyahe anumang oras, kahit saan, sa inyong mga gadgets through CLTV 36 app o magpunta sa CLTV 36 Facebook page at CLTV 36 website. CLTV 36, atin to. Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. kabilis na po ning oras at syuta na po kayong taulindakin yung kaya katamong programang Naanupata o hindi na po yung kaya katamong question of the week. Naano mo yung pagmaragul ning kaya kayong balen o syudad? O yan po, Chester Lagdamen, Lantern Capital of the Philippines, always first true, Fernandino. O higay po na ano kayong lugar. Putati kayo namang festival pag maragol. I-comment ye po kayong kaya kaming question of the week. Posted ye po yan kayong CLTV 36. King pa, may katago na ini. O break pa kayong kwentuhan. Magkantata pa. O ini po, sabayan tayo ng kanta ngayon. Kabilis ng oras, pagtsaka sa bida pa,
kagayas ng aldo Pagtsa kaya padapa Bibilis at tibok ang puso ko Kasi nakang palago Ala, sana magpayo kay katamo Ala na kumanyaran Kita mo ang buriko Aldo, aldo At yuka isip ko Aldo, aldo Papapatiman mo ko Aliko ako nung mawala ka Ojo, kalukuran ka Sana'y katama na Bayo ko O yan po na, dininanta ng sample ning kaya katamong kabalen. Balo yung po apin po reta entry la po keng songwriting competition na ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Binyeda la po kaya katamo bakan taakay tala po na. Reta nga kabalen tamo pong magsumikap gagawang kanta. King amanong siswan, anti mo naman po itang ila po mismo deng magkanta. Thank you so much na kasi gagawan nyo po ingagawayo bakan ta makapagkanta kayo po. King amanong siswan, ano pong arakal deng entries aren, ila pong paparamdam mi kaya kayo bakan ta. Siguro po aliwa mo itang mag-enjoy tamo, aliwa mo itang damdaman tala boses nung masanting lao ale. Nune po itang bakan ta apabalo tamo po kaya kayo. Na atin tamo pong kaya nakan. Na hanggang makanano po kaya nga simpleng paralan gagawala pong kaparalanan anong makanano ila po makaambag la po kay arts and culture tamo pong Kapampangan. Anya po sana po ay appreciate tala masanting makanano lamang po kasanting makanano lamang po kasimple king kaya katamo pong pakiramdam. Ne po? At this point, gambulan taniman po kaya katamong amanong si Swan, dagdagan tala ding amano. Kaya kayong gagamitan. Yung kaya katamong Kapampangan, word of the day, lawan nyo ne po. Ay, o yan. Crane ne po. Yung kaya katampo kandungango. Yung awusta mo. Ne, alo. Nadagdagan na yung alam mong terms in Kapampangan, yung kandungango. Kakitala po rin, lo, kapag dumadaan ka sa Candaba, kapag papunta ka dito sa Pampanga, makakakita ka ng maraming puti na sa bukid, yung puti. Yun, sa amin ang tawag doon. Ingawstampo ka rin, kandungango. Ne po. Uy, wag mong tatawanan, lo, no? Ang ganda nga, kandung ngango. O yan po ne. I hope gamitan niya po yung term yan. Yung dadalan kayo Candaba, may nakit kayo kareng crane, yung sabihan nyo, o ita, yung kandungango. O yan, may labas na po ne. Yung metong oras sa pamitalamitam tamo ngayon aldoning ang Lunes. Na ano pa ta, abayin nyo ko pong pasibayo ne. Bukas, aldo na po ning Martis. Sana po may pagaling ka na akong partner ay Jody at ayabayanan na ako. Bukas, bang kanta ating kong abe katak-katak keniking kaya katamong programa. Ako po yung kaya kayong Ching Malago. Diyan alumbang parungaw ne po. Kami po iring kaya kayong talasuyong ating pusong nakabalen. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga.